So guys, sa episode na to ay pupuntahan natin ang bagong resort na matatagpuan sa Dulag, Leyte, ang Camp Bryztoff. Kaya tara, i-discover natin at experience ang resort na ito. So paano ba pumunta doon? So from Tacloban City ay kailangan mong mag-drive ng 30 minutes papunta sa Dulag, Leyte. At kapag nasa Dulag, Leyte ka na, kailangan mong hanapin ang Barangay Rizal na syempre mahanap mo sa mga signs at sa pagtatanong. At siguradong makikita mo ang mga tarpaulin ng Camp Bryztoff at sigurado namang hindi ka ililigaw nito. At ilang metro na lang, boom! Nasa Camp Bryztoff ka na. Ang Camp Bryztoff ay merong mga cottages ranging from 300 to 800 pesos. Siyempre, depende sa capacity at laki nito. Ang mga cottages na merong rooms naman at higaan ay nagkakahalaga sa 1,000 to 1,500 pesos. At siyempre, siguradong pwedeng mag-overnight dito. Nag-o-offer din sila ng air-conditioned rooms. At syempre, nagsiserve din sila ng food. At alam nyo ba, na maraming activities ang pwedeng gawin dito. Unang-una dyan ang archery, na nasa 100 to 200 kada oras. At ito ang pinaka-pro. Pangalawa naman ay ang billiards na nasa 200 pesos per hour. Meron naman tayong firing. Actually, hindi pa ito available ngayon. Pero pinatry ako nila at baka daw next week ay maging available na. Up next is basketball at iba-iba pang klase ng ball games. At may lights din sila tuwing gabi. Kaya no problem. At syempre, normal, swimming. At sa may hilig kumanta, meron ding video okay. Sa mga mahilig sa astronomy, nandito naman ang isang malaking telescope. Sabi nila, kaya mo raw makita dito ng malapitan ang craters ng moon. At syempre, ito ay ang pinakapaborito ko. ATV riding. Iba't iba ang prices nila. At sa murang halaga, makakapag-enjoy ka ng mag-ride ng ATV. Isa sa mga best experiences ko ang pagsakay nito. May nakilala kaming guest from Manila. Kaya eto, i-interviewin natin siya. Oh, this new resort, Camp Bryztoff, very amazing. To tell you honestly, I've never felt like part of a family than the experience they gave us here. You know, they have provided so many services, ATVs. You can ride ATVs on the beach, swim on the beach. You can do surfing. You can do wakeboarding. The list of activities just goes on and on. Oh yeah, for sure. I mean, if you're ever in Tacloban or if you're planning a trip, Camp Bryztoff should be top of your list. Nakausap ko ang owner ng resort na ito. At ang sabi niya, 10% pa lang ito sa kabuuan ng plano ng resort. So marami pa tayong aabangang mga activities, mga facilities, at maging mga bagong buildings. While I was talking to him, na-inspire ako dahil nalaman ko na isa lang siyang pedicab driver sa V&G subdivision before.
Pero dahil sa sipag at pagsusumikap, napatayo niya ang resort na ito. At sabi pa nga niya, napaka-importante ng experience para maging successful. Kaya ano pang hinintay ninyo? Tara na at experience ang Camp Bryztoff.